morning mga kandos buholanos. Duty na punta. Itong oras di ay alas 5:30 ng umaga. Malapit na tayo malate. Ayan, samahan niyo ako sa aking joyride mga kahandos buholanos. Kapit at malit. Atong oras nga sod na to mga kandos is 6 AM ng umaga at mag 5:30 na. Kaya lapit na tayo malapit na tayong malate pero kaya pa naman sa oras. Ayan, itong road na ito ay tinatawag na Buholan Road. Ayan, papuntang papuntang syudad. Ayan, konti pa rin yung mga sasakyan mga kandos buholanos kasi maaga pa naman. Alas 5 pa naman. Pag medyo na dito mga kandos buholanos, medyo traffic na dito. Pag nasa around 9 to 10 AM medyo traffic na dito mga kandos. Ayan, hindi pa gumagana yung traffic light kasi maaga pa naman. Maya maya konti yan, mga alas 6 gagana na yan yung mga traffic light na yan. Ito yung syudad sa Tagbilaran mga kahandos buholanos. At pupunta po tayo ng Kugon Market, yung ating pagjujutihan. Kaya samahan niyo ako mga kandos buholanos. Malapit naman tayo makakarating po kasi hindi naman masyadong malayo itong tinatrabahuan ko, kaya malapit na. Ayan, itong street lights na ito, ayan, gumagana na yung signal light. Pati doon sa kabila, yung gumagana na rin At kailangan nating tumigil kasi nakapula. Dito lang tayo sa likod ng Hyundai. Gaganda ng mga motor nila mga kahandos buholanos Ayan, wala na tayo. Helmet
no mga inday. Walang helmet. Bawal pa naman dito yung hindi naka-helmet. O meron talagang mga tao na kahit anong gawin mo, ayaw talaga mag-helmet. Laking sasakyan nito guys, oh. Nakasunod lang tayo. Ayan guys, papasok na po ito sa Kugon Market. Itong lugar na ito. Ayan, kung nakikita nyo yung malaking kahoy dyan, ayan o, yung malaking baliti, yan ang Kugon Market. Kaso nakasunod lang tayo sa sasakyan na malaki. Ayan o, yung malaking baliti o, ayan, yan ang Kugon Market. Ayan yung kasamahan ko guys, oh. Ayan, kasamahan ko yan. Brad, kamiin sa lugar mo. Kamiin muna tayo guys. Ayan, magta-time in muna tayo. Oy, ano ba yan? Good morning. (5:29) ng umaga. Ayan. Kailangan natin mag-time in mga kahandos Boholanos. Tapos mag-logbook tayo. Agi ba na eh? Agi na eh. 5:29. Ayan. Okay. Ano sa kanang bayang? Yan, kailangan na nating bumalik doon mga kahandos. Yan, iikot lang tayo mga kahandos doon. Iikot tayo para makabalik tayo sa nagdudutihan natin kasi bawal na mag ano eh. Ay, te! Bawal na mag yung tinatawag na anong tawag dyan, iikot ka, bawal umikot. Kaya dito tayo dadaan. Ayan, kasama din to sa mga kandos market. Ayan o. May ubo pa tayo mga kahandos Boholanos. Ayan. Hanap tayo ng mapaparkingan. Ayan, dito tayo. Bihira ng iba magpapark, di naman straight.
Ayan, maraming salamat mga kahandos Boholanos. Thank you so much sa pagsama dito. Ayan.